Ito, pati ito. Huwag na yung mga may ikot-ikot lang. Good morning, Philippines! Ang daming snow pala dito. Kaloka. Akala ko. Giting. Dami. I thought you cleaned yesterday. What is that over there? Snow. That's the ice that you can. Middle, big one? Yeah, that's the one that you can't Even do. the car couldn't you like it? The car like Serious. solid. No, this is a lot of snow already. Huh? When this snow started? I don't know. Why is it? It's already considerably more than they said it was gonna get. Yeah. I'm going to help. What? I'm going to get shovel. No, I got it. Okay guys, grabe. Puting-puti guys. Puting. Huh? Halahan. You have to change, Han. You cannot just do robe, Han. Well, Good morning, guys. Tignan nyo naman yan, guys. So, galing ako sa taas nag-edit. Nakapag-edit na tayo ng video para sa Facebook, dalawa. And, so yun. And then after that, pumunta ako dito sa baba. And then dito, look. Meron tayong company. So, guys, wala tayong ganap. Aalis ako mamaya na naman. Aalis kami ni Brenda. And, yun, mag-dive tayo. Balikan lang ko lang yung na-dive namin. Wala kaming nakuha kagabi kasi nga, kino-close nila. So, kaya agahan namin. Hopefully, meron tayong makuha. At hopefully, open sila, diba? Pero, ang nakakatakot yan kapag daytime, mahuhuli ka talaga kapag merong lalabas kasi daytime maraming pang trabahante, ganon-ganon, di ba? There's something happened to your freaking stomach. Wow, nako, pagkagahe, yun yung magulo. Hard head. Yeah, find out. Hi, did you give this cat a thing? She is starving now, eh? I thought, my God, she really is kicking her ass over here. She does that every day already. No, I'm gonna give her something, Han. Seriously? Please, love, please. Don't stop me because she really can't even stand. Yeah, okay. She can't. Look at her, hon. Come on, babe. Come on. Come on. Give mama a hug first. Come on. Come on. Right here. You cannot stand up. You are losing your... Oh, look. Oh, she cannot even stand up. Can I get it? Oh my God. Luto lang ako, guys. Kasi po, ito yung dinifrost ko kagabi. And then ngayon, defrost na siya talaga. So, lutuin ko lang yan. And mag-separate din ako ng konting meat para sa cabbage. Cabbage. So, yun. Hala, Andrea's gonna be there, Han. What? Andrea's gonna be there. Kasi ang realtor, guys, mag-picture-picture na doon sa bahay. Sa isang bahay para, you know, para mayroong ipakita online. So, let's cut. Luto tayo, guys. Ito yung cabbage, guys. And, yun yung meat na i-mix natin. Ito na yung porky. Kailangan siyang tenderize natin. Kaya marami siyang tubig, guys. Kasi gusto ko yung tender. It's not 11 o'clock yet, pero itong ano natin. Lagyan natin ng toyo konti para ma-sharap. Lagyan ko siya mamaya ng sugar.
Iwan ko, ay sumakit yung ulo ko. Nagtik ako ng NyQuil na honey. Nakatulog ako guys kanina. Sabi ko, basta magbiyahe ka, wag kang mag-take ng NyQuil kasi talagang makatulog talaga. Hi guys, tapos na yung gulay natin. Look. Tapos na, so ibubo lang natin dito. Yan, tapos. So meron nang kakainin yung asawa ko guys, kasi alis po tayo. And then, obviously kapag alis tayo, dapat yung asawa is hindi natin kalimutan. Kasi kapag kalimutan natin, kakain lang yun ng mga junk dyan. And then, kung hindi kakain, mangluod. Kung sa Bisaya, kasi hindi nilutuan. Kaya, dapat lutuan si Mister. My husband is cleaning dishes. Nakaligo na ako, guys. Tapos, binublow dry ko lang yung buko. Oh, my head is just hurting. Before that, I have to look for a camera. Your battery charge? Yep. Your light charge? Yep. Need to bring my camera, Guys, alis na ako guys, kahit masakit yung ulo. Kahit masakit yung ulo ko guys, alis pa rin tayo guys. It's on the cold. Okay. My husband like closing that. Well, I will close the bolt, but I want to close the bolt. Yung guys, puntahan natin. It's itong may laman. Ay, walang laman. Alabi, may tao din. Yung hanger, bis. Kabak naman, di ba? Ay, ayaw ko yung hangin na yan. Di, mga ano man yung hangin na yan. Ang padala ko ba? Sure ka? Oo. Kasi kailangan nila natin yung Wala? Ha? Ibutin, ano mo yung cellphone? Yung box. Kasi sabi ni nanay mo, hindi mga hanger sana kasi pag umuulan, sabi. Ito? Pati Yung ito? mga huwag na yung mga may tikit-tikit ba? Balik ko na. Tapon ko na lang ito sa bahay. Okay. Ano ito dyan? Maganda. Tara. Tignan natin, Bikong. Ay, may ano, Bi? May lock. Nakalak na. Tignan nga natin. Ha? Ayun, may ang dami. Nakalak. Tara. Dapat. Tignan natin, guys. Bilisan lang, guys. May ISB. ISB. Oh. Ay, ano ito? Ano? May babasagin. Babasagin. Ayan, hindi ko Hindi alam. natin Kasi stick makuha. mo.
Bilisan natin. Ay, may lock. May lock, be. Nakalock pa rin sila, oh. Anong meron? Tignan mo. Diba? Kita mo dyan sa banda dyan. Andyan pa ba yung bin? Wala na, may nanggaling na dito, be. Tara. Okay, dito tayo, guys. Bilisan natin kasi baka may tao. Same lang, be. Tara, oy, wala bukit para wala. Uwi na lang kami, guys, kasi wala talaga. Bukya talaga kami. Wala talaga mga laman, mga basura, guys, as in. Ang isa din close din, so nakakaloka. Kino-close na talaga yung sa bid bath. So uwi na lang kami, guys. Next time na lang. Hello, guys. Umuwing luhaan na naman kami ni Brenda. Hi, Bug. Dada's making noises upstairs. I don't know what he's doing. Huh? Okay, bihis agad ako, guys, kasi ano. Ano kayang ginawa ni Tamer nun sa taas? What is your daddy doing? I heard him doing something upstairs. Tignan natin si Habs. Come on, come on. Come on, come. Ay, nako, talagang buhay na to. Tawag-tawag ka, and then hindi ka lalapit. Come on. Oh, baby, come on, monkey. Come on. Alay. Oh, baby ni mama. Yung asawa ko, guys, andun sa attic. Sobrang ginaw. Basa yung buhok. Hey, get in here. Come on. Get in. Come on. It's nothing. You guys, get down. My God. Yung asawa ko andun sa attic. Basa yung buhok. Ang ginaw sa attic, guys. Naghanap siya ng Elvis Presley na record. Yung frame. Kasi yung isa, isabi ko, yung isa andito na sa office niya. Naka ano na siya ba? Nilagay ko na siya dito. Look. Ito siya. And then, I know, mayroon pang isa. Ano ako kung asan ko yun. Kasi yung isa, andito yun eh. I think andito yun sa office eh. Nakalagay. Yun ba yun siya yung ano? Andun siya sa attic, hindi daw niya nakita. Wala pa niya nakita. Itong si Roxino, kapag may marinig na mga something. Wala na, nagtatago na. Kung tao pa ito si Roxy, andito na siya sa ilalim ng palda ko. Kung bata pa ito si Roxy, wala na, kanina pa ito nagtatago sa palda. Kasi nakakaluka. Takot na lang lahat. Sa lahat takot. Harap. Marami na akong ziplock bag na dapat labhan. Kasi hindi ko po sila tinatapon, guys. Kasi kailangan ko silang labhan. Laban na yung ziplock. Kapag hindi natin sila labhan, sayang lang. Gamit, isang gamitan, wala na. Tapos, o diba? Sabi pa niya, dalawa daw yung Elvis records niya. So, ngayon, hindi niya makita-kita. Sana hindi tayo mapagbintangan nito. Kasi iba yan eh. Kapag may hinahanap yan, and then hindi makita, magbintang. Saan ko daw tinapon? Saan ba tinapon ko na? Saan ko nilagay? Ay, nako. Ganyan yan sila, guys. And then, kapag mag-start na yan maghanap, hindi na yan magbabago pa. Hindi na yan mag-stop. Alam nyo, guys, labas pa rin ako ng labas. And then, do you notice, honey, that if I keep going out still? My husband's looking at the corner like, I'm not doing you, baby. Baby, do you want to see you? Love. Do you want to see you? Going out still? I don't get that. Yeah, I keep going out. Then you notice that even I'm still not really fully... Yeah, until you get sicker. And somebody's looking. So, I'm not fully okay. So, kailangan ko lang maging okay, totally okay before yung parang to go out early in the morning to do dumpster dive. Like a rice cake.
Rice. So, yun, masama din yung pakiramdam ko kasi nga meron tayo, di ba? Yung temperature kasi lately, sobrang baba. In the morning, mababa talaga siya na negative yung feel, lalo na pag may hangin-hangin konti. So, parang negative yung feeling ng, mga negative, negative 1, 0, or pampaminsan talaga is like 7, 6 degree, 5 degree, 4 degree, ganun na mga level. So, sobrang maginaw siya, kaya, kaya sabi ko, naisip ko, hindi ako maging okay kapag labas pa rin ako, labas ng labas. Thank you guys so much for watching. I-end ko na to dito guys. I will see you guys tomorrow. Bye! Good night!